Yo, what's up mga padreng? Welcome back to my channel, TMX 155. Ang issue ng motor ni boss, may kakaiba daw na tunog at dinala rito sa ating shop. So start na muna natin. Bali tinanggal ko yung kanyang magneto cover. Start na muna natin. Pag ganyan yung issue, wag muna natin agad ibababa. Tanggalin na muna natin yung kanyang magneto cover, tsaka alugin natin yung kanyang magneto. Ayan, may salya siya. Ayan, may salya. Tanggalin natin yung magneto. Mga padreng, kung taga-Bataan lang po kayo at nais magpagawa, pwede po kayo sumadya dito sa ating shop sa Pulo Hermosa, Bataan. Tabing tulay lang po ako mismo. Pwede nyo rin po akong message sa aking Facebook page at pag-usapan natin yan. So ayan, natanggal ko na yung stator. I-try natin na alugin yung kanyang pinakasigunyal. So ayan, naririnig nyo, may salya po siya. So pag umaandar yung makina, so mabibrate po siya na parang tunog helicopter. At kung mapatunayan nyo na may salya siya mga boss, tanggalin lang natin yung kanyang push plug. Kumbaga sa Wave 125 Barako, meron siyang tensioner. So tanggalin lang natin to, yung push plug. Ito, ayan siya. Hugutin lang natin yung nasa gitna mga padreng. Ito yung tumutukod sa kanyang sigunyal bearing. Kalimitan na ang nagiging issue nito mga boss, yung spring nito umiikli na siya, kumbaga kulang na siya sa tulak. So ang gagawin lang natin dyan, re-remedyoan natin, lagyan natin ng bulitas. Ayan, pasok lang natin. Tapos yung spring, pasok natin, tsaka natin ibalik. So yun, nandun yung bulitas. O, pasok na natin yan. Pasok na natin dito sa kanyang push plug at ikasanan natin yan. At sa kanyang tornilyo, meron siyang special washer, kabilaan, harap at likod. So wag po natin kalimutan. So pasok na natin yung kanyang push plug, tsaka natin higpitan ng hindi minsanan, pukpok tsaka higpit. So salitan siya, hindi pwedeng diretso kasi pwedeng sumipak po yan. So higpitan lang natin, tapos bagya lang, pukpok. Ayan, set up muna natin yung camera, pukpok, higpit, pukpok, higpit. So hindi pwedeng higpit agad, pukpok, higpit po yan mga boss, hanggang sa totally lumapat na yan. So yung lumapat na mga padreng, ang gawin lang natin, back and forth, try nating alugin. So yun, wala na siyang play. So dahil may spring yung push plug, siya yung nagko-control ng ikot ng kanyang sigunyal bearing. So kabit na natin yan at okay na yan. At dahil dito mga padreng, mababawasan yung labis na vibration ng ating makina na nagmumula dun sa ating sigunyal bearing. So kabit na natin yung stator para matesting na natin at mapaandar na natin yan. Ikaw na pinunta ko. Wala na. So yun mga boss, kanina nakita nyo naman sa video, pag ginanyan ko siya, may salya po siya.
sumasalya. Bali ang issue na yung motor ni boss, tunog katok. So ngayon yung pinaka push plug niya doon, yung tumutulak mismo sa kanyang sigunyal. So sasampulan ko kayo. So ganito kasi yung principle niyan mga boss. Halimbawa ito yung sigunyal ng ating TMX 155, meron siyang bearing. So yung push plug nakatulak yun sa bearing mga boss. So anong nangyari, sumasalyang ganon. Sumasalya. So yun ang nagbibigay ng ingay. So yun, ginawa lang natin, linagyan lang natin ng bulitas. Kasi yung spring nun, nagko-contract o lumiliit. So naglagay tayo ng bulitas para itulak niya yung bearing, para tuluyan ng hindi umalog yung kanyang magneto. Papansinin nyo, ayan o. Fix na fix at walang kaalog-alog. So paanda rin natin yung motor. Start natin. Ayan o mga boss o. Smooth na smooth yung andar ng motor ni boss. Ayan o, napakaganda. Yung MX155. In case na may motor kayong tunog katok mga boss o tunog parang makina ng kuliglig, huwag kayo agad magbubukas ng makina o magbababa. Una nyo chechikapin, alugin nyo yung magneto. Dapat po yan walang salya. Kaya nagkakasalya po yan yung push plug dun sa baba. Yung spring nun, lumiit na siya. So naglagay lang tayong bulitas. So yan, okay na yung motor ni boss. Mga padreng, kung bago ka pa lang sa akin channel at nagustuhan mo yung ganitong tutorial, huwag nyo pong kalimutan na paki-like, paki-subscribe, pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ilalabas ko. Thank you po sa inyo, God bless at mabuhay po kayo.